Paano nga ba magbayad sa Pag-ibig gamit ang GCash mobile app? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Naka-open na yung GCash app ko at pwede na ako magbayad sa Pag-ibig, mapa-contribution man yan or loan. Dito sa bills payment, bali na-tap ko na siya dito under bills. And then government, hanapin na lang dito ang Pag-ibig. Type ko rito ibig, eto siya. Lagay ko rito yung amount na gusto kong bayaran, halimbawa 400 pesos. By the way, merong charge na 5 pesos for this transaction. Yung type naman, pipiliin nyo na rito kung loan ba siya, MP2 or contribution. Next, i-type dito yung account number sa Pag-ibig or yung MID number ninyo. Period covered, piliin ko yung last month. And pwedeng 2 months nga pala, so July and August yung piliin ko. Wala namang bearing itong date pero inaayos ko na lang din. At nalagyan ko na rin ng email address. Pwedeng isend dito yung proof of transaction. Next naman ay i-tap ko tong next. I-double check kung tama lahat ng info. Sa akin okay na. I-tap ko na tong confirm. Processing na. Hintayin na lang natin. At ito na, payment received na. Pwede nyo nang i-download itong proof of transaction. Mas maganda na i-save nyo to para nga naman pagkakailanganin sa future, at least meron kayong mapapakita. At ganon kadali magbayad gamit ang GCash. 5 pesos ang charge. At kung may question kayo na gano'ng katagal bago mag-post yung payment doon sa Pag-ibig, pwede umabot ng 1 to 5 business days. Pero normally sa experience ko, on the average, nasa 2 business days bago mag-post or magpakita yung payment doon sa Pag-ibig virtual account ko. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!